know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable. Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track. In addiction to the fact that we're winning, still we lack something's missing. Need a track that is hitting, making racks, making millions. If you ask, that's the mission. I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating. So I can learn how to love. Bakit kayo ko hanggang, di kayo mo. Ako lagi siyang ipakita kay ang target unta kuan San Kunor ba. Go ayo di ka malingaw sakit kis dunggan saba kayo nya. Injan ring nya di pagi mo istorya. Ari ka ringneck kay pwede. Ringneck labi na ka. Tabian gay. Tabian ni akong gipakita sa kuha. Nya wa pag ito kayo na focus ug kuha na kuha kanang wala na kay naman ba. Na nabiyaan na kusog yapon. Samot lagi mo i-focus. Sige mo istorya ba. Murag halos siguro tanang istorya i-adapt. Dito ba combination ano dia? Gikan ni Australia kuan. Green bio halikin nga. Kuan mineral. Bangga ni dipis ang lawas mo. Paku kay bangga. Kuan ba? Rainbow, mo na siya rainbow. Turquoise, gray. Palid. Kene? Oh, turquoise palid na siya. Duto sa. Pero makakuha niyo kung saan ano mga January, December pa na anak, mga January. Basta, ang amputa karoon na kay, di ko magpareha. Atong 2 years ago, December, anak ko piso. Pagkaroon na season, January, kaya pa na miso. So, target mo blue? Hindi mo, hindi. Kung blue mo, sila rin. Nakampid ako sa una, James. Ang green, nindot sa to. Same ba sila? Mas ubos. Mas ubos ang green. Oo. Singkor may ako. Green ba? Nindot sa tong green. Wapong green ako master eh. Issue ko na, nang laki ka na. Nganak nag-shortcut ng green. Split plus split in. Kani ubos? Oo. May... Kana mo sureball kay kak gid ba? Hibaw ana daan ba? 6 length no? Oh, wapo pag yun karga. Blue, ino nga jeans ang karga niya. Oh, yung kasog imong plano parisan. Okay, ang kanasa siya, ang laki, chain, pwede na ganyan mo ma-braid. Ang lisod o kang bahay mo chain. No, kay mubugno no? Mubugno. Patay yun. Mamatay jud. Oo, git pakod. Oo, liog. Diba daghan naman na kuan no? Daghan na sitwasyon. Ang breeding season, for speed ni mo, apat yan ni mo kape. Muna sa karas, isang kulatan ko, mga kak. Yan kato. Mo na gumi gray, kundi kung kuan green na sure kak. Pahit sa kanya. Oh, green. Blue. Bukan na yun. Okay, kana sa ito, ang dapat, gikan ng Australia ang mahal na. Tapos kung mo yung papan, mama. Mura sa nagpares, kaya parang magawas sa mga. Muli, ano sa ringneck good, pwede ka magkadawa sa color ba? Nakikanahan nga, gusto sa magawson. Ayan na. Yun, indot to kayo. Gray, paligino, o granino. Dito na, puti o gilo, yung may pagkakuan mo. Gwapo ka ng mga anak. Mo anak sa rainbow. Murang nga nani ba? Anak ka nani.
caught in the crossfire.